Unang taon ng implementasyon ng 10-year solid waste plan sa Pozorobio, Pangasinan, sinuri ng DENR. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin na Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Sinuri ng Department of Environment and Natural Resources Environmental Management Bureau Regional Office 1 ang unang taon ng implementasyon ng 10-year Solid Waste Management Plan 2024 to 2033 sa Pozorobio, Pangasinan. Sa loob ng 2 araw, ininspeksyon at binusisi ng ahensya ang mga pasilidad at programang ipinatutupad ng munisipyo upang matukoy ang mga dapat pang paigtingin at isaalang-alang sa mga susunod na taon ng implementasyon. Kabilang sa inikot ang Central Materials Recovery Facility sa Barangay Talugtog at ang planong sanitary landfill sa Barangay Balakag bilang bahagi ng pangmatagalang solusyon sa pamamahala ng basura. Sinuri rin ang iba pang pampublikong pasilidad at ang pagpapatupad ng mga programang pangkalikasan sa mga barangay ng Batakila, Palguyod, Palakpalak at Kablong. Samantala, ibinahagi ng Eugenio P. Perez National High School sa Barangay Villegas ang kanilang mga inisyatiba sa composting at waste diversion sa pakikipagtulungan ng grupo at mag-aaral bilang suporta sa solid waste management program ng bayan. Kasama mo mula rito sa IFM News, Dagupan nito si Idol Denise Brillante Tatak. IFM IFM News. IFM News. IFM News.